Hi everyone, it's Chinky again and welcome to my channel. So, this afternoon, i-repot ko yung aking variegated ring of fire. So, yesterday, I bought online a variegated ring of fire. So, ito siya. So, ngayon, i-repot natin siya. So, gagamit lang tayo ng cocoa cubes at saka paso. So, a bigger pot para mas lalaki yung ating halaman. So, let's start. So, itong ating paso, lalagyan lang natin ng cocoa cubes muna. Ayan. Diba? So, ito yung, I bought this for 3,000 pesos. Yung iba, masyadong mahal. Pero, ito parang okay na rin siya sa 3,000. Ang ginawa niya sa kanyang ring of fire, nilagyan niya ng soil. Ayan, oh, mayroon siyang, ano ba to? Nilagay niya, ayan, oh. Soil. So, ililipat lang natin siya, i-re-repat lang natin siya with sandali, may bulate. Oh my gosh. May bulate. Hi. So, alisin natin. Hindi to siya, hindi healthy to sa... Ay! Naputol! Kalain, ani. O yan. Ay, naku, ang laki. Yan o, ang haba. Oh my gosh. So, babawasan lang natin to. Kasi hindi ako masyado talagang malupa saan. Hindi ako naglalagay ng sobrang soil sa aking mga philodendrons. Lalagay ko lang is more on yung coconut cocoa cubes kasi ito malagkit pero ito okay na rin to, at least di na siya masyadong so yan, place it there. Makita ako. So to, malagkit. Actually, yung aking most of my philodendrons, like this one, kita mo, this is the blizzard. It's all, it's pure coconut husk. And, sobrang healthy nila. So, I don't add yung garden soil kasi yung mga philodendrons naman are, yung mga epiphytes sila, they don't need potting soil. Unless, pwede rin yung you guys can use a little bit, yung konti lang talaga, hindi yung ito halos, talaga potting soil yung nilagay niya sa kanyang ring of fire. Kaya binawasan natin, tapos lalagyan natin siya ng pure cocoa cubes. Yan. So, gusto ko yung, look guys, yung naputol ng bulate, buhay pa rin. Oh? Lagyan natin siya dyan. Yung mga fellows, they love fast training, lightweight, pati media. Ayaw nila yung masyadong compact. Kaya, cocoa cubes is perfect for them. Yan, di ba? So, I will show you the difference after a few months. Makikita nyo, mas gaganda yung kanyang mga dahon, guys, kaysa ngayon. Yan. So, yung may-ari nito, nagbiyahe pa siya she traveled 3 hours para i-deliver niya itong halaman sa akin. Yan. Okay. So, there you go. We're done. Gaan na niya. So, we're done repotting the variegated ring of fire. So, ang gagawin natin ngayon, since naka-repot ko lang, I will not put fertilizer muna. I'll have it, stabilize for at least a week. And then, saka ko mag-i-introduce kanya ng fertilizer. And then,
ilalagay din natin siya sa shaded area, a bright and direct light, no to direct sunlight kasi magkakasunburn yung kanilang mga dahon. So, ngayon, didiligan lang natin to and then we'll place this in a full shade muna but very bright area. Kasi pag masyadong pag low light, yung inyong mga halaman, mas mabagal at mas mabagal yung kanilang paglaki. Kaya, it's best if you put them in a bright area. So, yun lang. Very easy, diba? O, yan. Meron akong variegated ring of fire. That's it for my vlog this afternoon. Don't forget to subscribe and I'll see you on my next video. Bye!